to gawin, ilagay ko doon. Matigas. Minsan naglalak to mga to eh. To. Kailangan pukpukin para may adjust. Alright guys, andito na naman tayo sa ating pickup bukas ng trailer, which is ito pa rin yung trailer natin. Ayun o, yung hinugasan natin trailer. Apo, sa atras tayo doon, sa door 13. Ngayon magandaan, may reload na tayo agad. Ganda nga ng torque ha. Napakaganda ng torque ngayon. Okay, so door 13. Yan tayo. Trasan natin yan. Okay. Terus baba tayo guys. Gaya natin to. Tapos i-drop ko to. Yun, i-release natin. Banti ko lang ng konti. Diyan ka lang para matuyo ka. Banti lang natin konti guys. Banti ko lang ng konti guys. Oh, yun lang. Yan. Yun. Tapos magantay na lang ulit tayo. Yes! Few inches later. Thank you. Have a good day. Yeah. Alright guys. O yan guys, loaded na tayo. Alright. Nakuha ko na rin yung papel ko guys. At tinugasan ko yung mga dishes ko. Ay, wala tayong hugasan dito eh. Oops, nasaan na yata. Anyway, at naipadala na rin na, print na rin natin pati ace manifest natin. Tatawid tayo ng Windsor, Ontario, Ambassador Bridge guys. At magde-deliver tayo sa Melton, Ontario. Ayan, kompleto na. Ano? Ace. Yung tray number na lang ang iti-text nila sa akin bukas. Mahal kasi kapag ipa-print mo pa to sa ano, kalahin mo, isang page lang na ganito guys.
Isang page lang na ganito, $4 sa duty free. Tayo na kamahalan. Anyway, let's go guys, let's go. Let's go. Tara, let's go. Hili pa rin. Alright. Hapon na rin. Kaya siguro magdadrive lang ako ng mga 2 oras at bukas andun na tayo sa Ontario. Lapit lang naman ng Ontario dito eh. Kumbaga sa ano, isang drive-an lang, full hours driving, 13 hours. Guys, good morning. Babalikan lang kay Tracker. Nandito na tayo sa Indiana, sa pilot. Dito na ako nagpahinga, nag-drive lang ako 3 oras kagabi. Tapos minto na tayo ito. May mga kapwa pa tayong mga truck driver dyan na natutulog. Ayan. At tara, baba tayo. Contact tayo ng pre-trip inspection. Pre-tripping ko na to, talis na tayo. Nagdadrive ako the whole day ngayon. And after that, andun na tayo sa Ontario mamaya. Pre-trip na tayo. Let's go guys. By the beginning of the day, make sure is your pre-trip is done. Papalitan na natin ang gulong na to guys. Delikado na. Set point. Okay. Puno pa. Puno pa. Balak ko i-adjust ng 2 butas ito. I-adjust natin. Ibaba ko muna. Anokin ko muna yung ano doon. Yan. Ilalim. Make sure walang problema rito. Lahat nakaangat. May blitz pa naman ngayon at baka mamaya madali tayo sa blitz. Alright. Tignan natin. Baka mamaya wala na tayong seal. Oh ayan. Silyado pa. Sa awa ni Lord. Andyan din yung padlock na nilagay ko. Ilaw. Takas baba, gumagana yan. Ayos yan. Okay. Lahat matigas. Ayos. Matigas, matigas. Oh, kakinis ni Cordapia. Nakisama rin, hindi umulan guys. Kaya malinis si Cordapia hanggang ngayon. Kapag ka umulan kahapon, ako patay na. Diba kahapon na pahugasan natin ang ating truck. Tapos umulan, yari tayo. Yari! Kapag ka umulan. Ayun. Ayos. Ilaw. Okay. No problem. Yangat ko.
natin yung tedyas ko kahit 2 butas lang. I-atras ko yung trailer axle ng 2 butas. Ito gawin, ilagay ko doon. Matigas. Kulang pa sa hangin, mag-build pa ako ng hangin siguro. Minsan naglalak to mga to eh. Ito. Kailangan pukpukin para may adjust. Iangat natin. Doon sa kabilang problema. Ito oh. Lumubog na. Subukan kong iangat ulit. Kasi kung hindi, mag-build muna ako ng hangin kasi minsan hindi gumagana itong mga to pagka yun. Taas na natin. Adjust ko lang yung 2 butas o 3. Kasi andito tayo, di ba guys? Nakita natin yung guhit natin yan, no? Andito yung pin, tapat niyan. Adjust ko ng 3. 1, 2, doon. Yabanti natin. Ayun oh, isa pa lang na butas. Ano? Dito yung kanina. Ano, yung butas ay naguhitan. Nandito yung pin. Isa pa. Isa pa. Isa pa natin. Trabaho!
2, 3, 4, 5 naman ang sumobra. Okay na yan? Hindi, atras ko. Okay na yan. Okay na to guys. 5, okay lang yan. Kasi yung ating load, dito tayo ha. Ayun yung guhit ko. Andito yung pin. Atras ko lang. Kasi yung load natin, yung load ko, hanggang dito ko puno eh. Hanggang dito eh, ayan oh. Kaya tama lang yan. Tara ulit. Ay, baba natin. Yung gauge niya 80 reading yung bigat dito sa trailer yan guys. At saka yung ano, ayan, dapat hindi yan papalo ng ayan, mga 90, kulang-kulang 100. Sakto lang yan. Abante ko para umano na siya, pumasok siya oh. Hindi may baba eh. Tara. Patrabaho rin, wala tayong magagawa. Make sure natin na walang problema kasi maraming timbangang bukas dyan eh. Yun. Okay, pasok na. So, ang plano ko 3 lang, napunta sa 5, okay lang yan. Basta ang importante, hindi hindi magbibigat sa ating ating drive. So tandaan natin guys ha, ang purpose ko, so nandito kanina yung axle natin, trailer axle natin, andito kanina. So minove ko pa likod yung trailer axle. Ang purpose ko doon is dagdagan ko ng kunting bigat doon sa drive ko. Kasi may instinct ako na mabigat ang trailer ko. Gawa nga ng yung load ko na nakita ko kagahapon is all the way to the back. Nandito. Nung nag-drive ako, alam ko naman na wala pa naman akong dadaan ng timbangan, kaya ngayong umaga natin ginawa yan. So, binawasan natin ang timbang dito sa trailer, nagdagdag tayo doon sa drive. Kaya titignan ko kung ilang ito
Ilan yung ating tignan natin guys drive. Ayan, ito yung drive suspension natin. So 381, 379, okay lang yan. Banti ko. O yan, mga ganyan lang. 371, naglalarong ganyan. Okay lang yan. Alright. At alam ko na may timbangan tayo ng dadaanan dyan. Guys, punta muna ako dun sa washroom. At mag-washroom at tapos largar tayo. Yes! Alright guys, ayan. Bumili ako ng ticket ko rito. Hindi ako mapakali kagabi. Nagising ako ng alas 3 ng madaling araw. Nagdasal ako. Kasi sabi ng asawa ko, kapag nagigising ka ng ganyan na wala namang reason, magdasal ka, humingi ka, mag-ano ka kay Lord ng mag-ask ka ng favor sa mga ganyang oras. Tapos pumunta ako doon kagabi, madaling araw. Bibili sana ako loto. Dito tayo sa guys dito tayo sa Mr. Fuel 2945 Burr Street, Gary, Indiana, Store 719. Dito tayo sa Gary, Indiana. Bumili ako ng Lotto Max or Power Ball Double Play, Power Play. Yan, $6. Ayan guys. At alam niyo kung magkano papanalunan nito? Ang papalanunan nito guys, 1.7 billion. First time ko talagang bumili ng loto dito sa America for my trucking career. Kasi nakita ko yung sign kagahapon, 1.7 B is the winning. Sabi ko for the first time, ang laki pala ang pinapapalanunan, 1.7 billion USD. Ay nako, kaya bili nga ako. Malay mo, Canadian tayo, pero pwede naman tayong bumili. Kaya pirumahan ko lang ito. Malay mo guys, manalo tag billion. Misa-misa lang naman to eh. Yun. At least kahit pa paano meron tayong inaasahan, di ba? Para pag pumunta tayo ulit dito sa Amerika, meron ulit tayong ipapascan. Binayaran ko ng cash. Kailangan ito guys eh. Kailangan na ikunin ng resibo. Malay, panalo nga tayo. There's no mali. Walang mali. Alright guys, tara! Let's go! Lakai Tracker.